Hi and welcome to Cebuano News. Siyempre, yung mga nasa taas! Yung mga nagsa sa stairs ng ingay! Di ba ingay? Narinig nyo? Ang lakas, di ba? Mga nandito! Ang lakas ng speaker! Yung mga nasa SM Department Store! Wala busy. Hindi sila. Siyempre, alam mo po, maraming salamat agad sa lahat ng mga fans si Bat na nandito ngayon. Thank you. Maraming salamat sa inyo sa suporta ninyo. Thank you so much. Maingay na kayo dyan.